Alright guys, welcome back to our channel, and right today pag-uusapan natin on how to cash in into your Bitmart account from your Abra wallet. Alright, yes, Abra kasi alam natin na marami na sa atin ang may Abra, wala pang Bitmart. Alright, kasi bakit naman tayo kukuha ng Bitmart or bakit tayo magkakaroon ng Bitmart account? For the reason na hindi lahat ng cryptocurrency token na gusto natin ay mahahanap natin sa Abra. Alright? And meron din namang mga token na nandun lang sa Abra nakikita. And halimbawa kami, nakapag-umpisa kami sa Abra. And by the way, kung wala ka pang Abra account, consider clicking the description below. Meron akong link dyan for your Abra. You can download it from the Play Store or App Store. Abra wallet. Okay, para hindi ka maligaw kung anong application ang may download mo, i-click mo na yung description below at mararoute ka sa Play Store or App Store. Alright? Okay, so now guys, we will start from your Bitmart account. Okay, kung wala ka pa ring Bitmart account, click mo na rin sa description below. So at least gagawa ka ng dalawang account ngayon. You have your Bitmart and your Abra wallet. Okay? Alright, so upon clicking that one, kung meron ka ng Bitmart, papatuloy mo lang ito. Kung gagawa ka pa lang ng Bitmart, i-pause mo yung video na ito and then continue tayo kapag naka-create ka na ng Bitmart. And watch out! Bago ka mag-add ng funds sa iyong Bitmart o yung Abra account, kailangan na verify muna para iwas sablay, okay, at iwas abala. I-verify muna natin yan. Alright, so ito ang itsura ng ating Bitmart account. First, i-click mo lang yung sa baba, yung wallet. Alright, and then next, i-search mo lang dito sa search bar. Sa time na to, sinearch ko is Digibyte or DGB. Kasi maglilipat ako ng DGB from Abra to Bitmart. Bakit nga ba DGB yung pinili ko? Kasi para sa akin, mas mura yung kanyang network fee or kanyang transaction charge. 0.02 lang. Alright, so and after makita mo na siya, i-click mo lang yung currency and then makikita mo tong deposit. Click mo yung deposit para makuha mo yung wallet address ng Bitmart mo o with the specific coin. Alright? Okay, so ito ka-copy mo lang yung wallet address. Click copy and then pupunta ka na naman sa yung Abra account para kukunin mo doon yung currency na ita-transfer mo sa Bitmart. Alright, so ang gagawin mo lang, i-click mo itong withdraw. Alright, once na-click mo na yan, i-click mo naman itong send to crypto wallet. Alright, para ma-transfer mo na sa Bitmart. Alright, and then choose the cryptocurrency that you want to transfer from Abra to Bitmart. So sa time na to, click natin Digibyte kasi yan yung ating ita-transfer to Bitmart. Next is, diba, na-copy mo na yung wallet address dun sa Bitmart mo na Digibyte. So, i-paste mo na ngayon dito sa Digibyte address. Alright? And of course, ilagay mo rin kung ilan ang amount na gusto mong i-transfer sa yung Bitmart. And meron ka ring option mamili kung yung fee ba ng transfer is i-deduct dun sa number of amounts na nilagay mo or idadagdag, which is ibabawas dun sa natitira mong balance. At kapag pumasok na siya sa yung Bitmart wallet, i-click mo na ngayon yung Digibyte. Kung Digibyte yun, halimbawa, pwede naman actually Dogecoin, pwede naman TRX. Mamili ka lang kung alin doon ang mas mababa. Pero sa napili ko, Digibyte ang nakita kong mas mura at kung saan ako nakakatipid. Kung meron kayong ibang alam na makakatipid na coins, paki-share naman sa comment below kung ano ang mas maganda para malaman ng karamihan. So ayun na, kung successfully na-convert mo na siya o na-exchange mo na into USDT, ngayon pwede ka nang mamili ng iba't ibang coin or token na gusto mong bilhin. Hanapin mo lang dito sa search bar and then you can start trading in Bitmart. Congratulations! Yun lang. So once again, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, click the subscribe button, and kung gusto mong ma-notify, i-click mo yung notification bell, click mo yung all. Alright, salamat sa panonood at patuloy na pagsusubaybay. Naging part ka ng journey ng channel natin. Okay, so maliligo na muna ako kasi kanina pa ako nakaturo sa taas. And again, shout out kay Michael from Crypto Millionaire Group. Siya yung nag-request ng video na to. And shout out sa lahat ng ating mga student dyan.
sa ating YouTube member na si Sir Noel and si Sir Janos. So, paano yan? Happy trading and see you in the next video. Bye-bye!